I don't know how to drive. Bye-bye! Magandang hapon, mga Inday Dudong. Magandang hapon! Oh, it's first vlog again, I'm not... I'm happy. Miss vlogging. Mama happy daw. First time smile. Oh, grabe naman. So good, less vlogging. Yeah, More- just more- like once a week. Yeah, more family bonding, eh? Look, we always have family bonding. More talk with each other. Oh, love you. Grabe. Oh, what? I'm just... They will really say. I always, when you vlog, I dare to say the things I think more. What? Because I know you will be nice. You will not be angry with me. It's just to stay nice with a vlog. The mean papa. Mean papa. Mean papa. Aisha. And Aisha. Ayan, palagi But I dyan kasi also kami love you. umaanan na. Ginawi. After... So, ayan nga pala guys, pupunta kami. What are we going to do, love? We're going to buy some trees, but how do you call them? Fruit. Yes. Fruitbomen. Fruit. Like pears. Yeah, so we can have something to eat. Kasi may apple kasi kami. Yung apple na yun, mga Inday. Ja, appel hebben we al. Galing yun sa old owner ng house namin. And then we really appreciate. Kasi every morning, mga Inday, hinahalo niya sa cup niya yung apple pag wala kaming banana at wala kaming ibang prutas. So, ayan, nagpipick lang siya ng apple. And then, ayun, instant. So, ayan, kaya naisipan namin bumili pa ng ibang, ayan, puno ng kung anong fruit yung maano namin doon. Diba? And also, next year, mga Inday, nagplan kami na magtanim din ng mga krunte, mga halamang gulay. Oh, yeah. Yeah. So, ganun mga Inday, para tipid. We, you know, we eat healthy and we also save. Yeah. That's the purpose. We try. Yes, Yeah. we try mga Inday. I hope maging successful siya. And feeling ko naman magiging successful Yeah, but the naman. fruit trees, I think it will take a couple of years before they... Oo, kasi puno kasi I think yun it's sa a mga small prutas. plant. So, ayan, maliit na puno lang ngayon. So, ayan, papalakihin pa syempre. Na ano kasi namin yung apple sa amin. Nung sa old house namin, may grapes naman kami dun. So, ngayon maliit pa yung grapes namin, pinapatubo. Umaano kasi siya, ano yun, yung lumalatay. Lumalatay. Hindi ko alam Tagalog. Basta, gumagapang siya. So, maglalagay ka lang ng stick sa taas, as aanuhin na lang niya, gagapangan niya. Yun yung sa mga grapes. Yun. And, tingnan natin ano yung makikita grapes natin kunnen we mga misschien ook nog tanim. vragen nu. Mga tanim, ha? De grapes, we moeten vragen. But we already have. Ja, maar eentje is volgens mij dood. It did not survive. Hindi nag-survive yung isa namin. Yung En ze isa zijn lang wel heel yung- klein, zo. Misschien ze hebben nog iets. Okay, sige. Tatanungin din namin if meron silang grapes. Kasi maganda din yun pang ano, pang umaga. Yung grapes. Aiko! Si Dodong. Say hi, Sabi! Sabi, say hi, Nanay! Hi, Nanay! Oh my gosh, baby! Sabi, baby! Sabi, baby! Baby! Napapababy-baby sa mga Yeah. Inday. Guys, so ito yung bibilhan namin ng mga fruit. So ayan, papasok na kami. So, pinark lang namin doon. Ayan, may hila-hila kaming ano sa likod. Aiko! So ayan, nandito na kami mga Inday. Oh, look, it's a tomato. Nee. Oh, nee. It looks like tomato. So ayun, mga tanim-tanim mga Inday. Even de schep. Ang lawak ng lupain nila. Grabe. Wacht, ik pak even de schep. Actually mga Inday, yung may-ari nito, yung pinagbabantayan namin kay Xavi, di ba sabi ko sa inyo farm? Oh my gosh. Xavi can walk. You say hi. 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 Sakmar, hi Inday. Sakmar, hi Inday. Sakmar, hi Inday. Hi Dudung. Ja, papa, kom. Ja, ga naar papa. Kom naar papa. Ja. Ja. Zo,
pine tree mga Inday. So plan namin ngayong Christmas, ayan, real pine tree yung aanuhin namin, bibilhin. zelf lopen, Xavi. Hey, je kan toch zelf lopen? Akala niya iiwan, maybe he thinks that we're gonna leave him here. Huh? He thinks that we're gonna leave him here. Nee, Xavi komt hier elke dag. Je kent dit toch? Apple. Ito din. So ayan yung mga ano na to, mga maliliit na puno. Ito na yun mga Inday, iba't ibang klase ng prutas. Like, tingnan natin to. Hindi ko alam, hindi ko kilala. Hindi ko kilala yung mga nakasulat. Ano sasabi? Hi! So mga Inday, mga apple to siya. Yung may mga red pala, may mga may-ari na. Like ito. Like ito, mayroon na tong may-ari, naka-red na siya. So mga apple siya, pang month of July daw. So mga Inday, may dalawa na kaming napiling prutas. So 4 kasi yung bibili namin muna. Itatry namin kung okay ba sa garden namin, kasya pa. 4 lang muna. Pwede naman kaming bumalik dito. And pati mga nag-a-ask din kami ng advice para sa mga gulay. Para sa tubig siguro mga Inday, oh. Yeah. More, yeah? Wow. Uh-oh. Para sa patubig, oh. Water. Come. Come here. Hala, mga Inday, cherry to siya. Mga cherry. So, may pick upin pa si Dudong bukas. So, ayan, yung pinick up niya, yung apple siguro yan. Nag-add pa kami ng isang apple kasi yung isang tree namin ng apple, maliliit yung bunga niya. Yung isa, malalaki. So, ayun, kaya nagdagdag kami. Ingay ni Dudong gamay. So, may dadaanan pa kami na 2 puno, 3 or 2 puno bukas kasi mahirap siyang mahirap siyang kunin. So, hindi mo na ngayon, bukas na lang. What? What? Zwar? Lawak ng nila mga Inday, lupain. So, ito yung nakaganda dito kasi yung mga puno mga lupa dito sa Netherlands, mga flat. So, ayun. Love, this is also ours, Welke? Need for sight, yeah. Parang ang bigat na nga, Inday. 1 gun lang kasi ginamit ko kasi may camera yung isang kamay ko. Ay. Lagay ko na muna dito. May nahulog na isang tanim. You think how much is that, love? Alam ko may nahulog ako dito. You get already, love? No, the one that... Yeah. Kinuha na pala niya. Come, Sabi. You sit now here. Here now. Yeah. Go. Yeah.
Ah, are you baby? Nagpapakarga si Dudong. Yeah. Yeah. Yeah, you can still. Okay, stop. A little bit. You can still a little bit. Yeah. Yeah. Yeah, still more. Okay, more. Stop. Yeah, yeah. Okay. Oh! Bye-bye daw. Aray. What did you say? Love you. Get in, my love, my life. So, sabi? Hi! Sa wakas, susuot muna ako ng seatbelt ko. Mooi, ja, dat is niet duur. Mooi. 35 euro per pan. 530. So, 35 mga Inday. 35 euro per, ayan, Big tree. Ja, per tree. So, you think how many years it will take? ja, sommigen denk ik 2 jaar misschien. Ah, so hindi pala ganun ka. Als je ook met dat het niet moet zijn. Oo, sabi ha. Hindi pala ganun ka kalong yung pag-aantay namin mga Inday. 2 years. So it's not that bad. It's not that long. Ay. A few moments later. Mir. Mir. Sahmar. Hi Tatay Kogi. Hi, Tatay Boogie. Hi Nanay Ganda. Nanay Ganda. Ay, gising ko lang mga Inday. Sarap ng tulog ko. Ay. Bukas kami mag-grocery. So, yung gagawin ko na lang is may dumplings kami, rice, tsaka magsasalad na lang ako kasi wala kaming gulay. So, pero may kamatis naman kami, may carrots, may mushroom. So, yun, ihahalo sa salad. May meat. Yun na lang muna. Para mairaos namin yung gabi, panggabi namin. Tapos bukas na kami bongga mag-grocery. Tinatamad din si Dudong mag-grocery, oh. What do we have? De saus voor de avocado is that? No, it's here. Here? Yeah. Dat moet eigenlijk in de koelkast. Gaano siya ng avocado. So, iba yung sauce nila dito mga Inday sa atin kasi nilalagyan ko siya ng gatas. Sa kanila naman parang something may pagkatoyo. So, yun yung nilalagay nila. Ay, naantok po ako. As in, kasi after namin mag-ano ng mga halaman, tinanim pala kaagad ni Dudong. Papakita ko sa inyo. Actually, wala na mga dahon ng mga puno dito mga Inday kasi di ba magwi-winter na. Tingnan nyo. Wala, oh. Wala. So, saan na ba yung binili namin? Ito. Di ko alam if apple to or ano. Basta ito yung mga binili namin. Ito itatapon na to ni Dudong. Di ko alam saan yung iba. Hala? Saan ba yung nilagay? Ah, ito. Bago din to. Yan. Saan kaya yung iba? Medyo madami yung binili namin, ah. Wala. Ito yung ano namin, grapes namin mga Inday. Kaya magdadagdag pa kami kasi medyo maliit pa siya, hindi pa siya tumubo. Hi! Sabi, uy, Nene, that is for grapes. Sabi, say hi, Tatay. Ah, Mama bows now. Put it back.
Put back. Good so. A few moments later. Sabi! Sabi! What is that? Nee. Much later. Mga Inday, namumugto ang mata ko kasi pinaiyak ako ni Bibi. He makes me cry. Because she should listen. If I say something. Ayan, gagawa lang ako ng salad mga Inday kasi ayan, tinamad kami mag-grocery. And ito lang, ipuprito namin, tapos may rice. So para may gulay, may salad. Gawa ako ng salad. Si Dudong kasi, yung mga joke niya. Yung mga joke niya na maubak ko daw mauna siya mamatay. And ayoko kasing kasi minsan kahit pa joke lang. What? I wanted to vlog but then I remember again. Love, you're crying, boy. Easy. I wanted to do something but then I remember again. Crying again. No, no, put. Be careful with the knife. No, it's gonna be all night like this. You're funny. I've never seen that before. Because you know I don't like that joke. It's not joke, love. I was really thinking about it. It's not joke. I was just thinking about it. Did I make joke? No. Okay. Ayaw ko ng mga topic na mga ganun, mga mamamatay-matay, dying. You know I don't like it. Just thinking about it. How will you like it? Of course, very hard. I still don't know how to drive. Oh, that makes it hard. No, it was just one moment. You keep on going about it. Because I keep on remembering it. That's all I need. Okay, we think about something. We think. Come on. That's okay.
So, mga Inday, gumagawa lang ako ng para sa salad. This here? Yeah. Maybe you can already mix it. So, this is on top. So, ayan, pipatuhin ko na din to. So, ito lang talaga yung dinner namin mga Inday. At wala naman tong piling isa. And, sanay naman yan sila sa pasalad-salad. Ako ang hindi sanay. Pero, nasanay na din. Sa 3 taon na pamamalagi dito. Okay. So, ayan, habang nagluluto tayo mga Inday, shoutout muna tayo kasi na-miss ko kayo. And, ayan, na-miss kong banggitin yung mga pangalan nyo. So, ayan, unahin natin si Miram Kala. Shoutout sa sis at sa mga pamangkin mo. Si Pinay Moms Vlogs. Si Tara, shoutout. Na-miss kong mag-shoutout. Parang 2 linggo ata hindi nakapag-shoutout. Elvis Santos, hello sis, shoutout sa'yo. Jed Lapira, Vilma Alanes, Wilma Bitonio, Melissa Triana, Ruby De La Rosa, hello Tita Ruby, shoutout. Marilyn Villanueva, now Maria Liebknecht. Oh my God, ang hirap ng pronunciation niya sa Germany, taga-Germany siya pala. Cherry De Los Santos Marte, Nida Zuriaga, Marilyn Villanueva, yun na, shoutout ulit. Castillo Bete, Lorna Mon, magandang kalikasan. Oh my gosh, nakiki-shoutout dun sa Bulilit. Melly Gonzalo, Leti D. Lopez, 74. Sasu Gomez, Daisy Daughter in Netherlands, Janalyn Cayabyab, Joe Atencio, Amy's Passion Diary, Reneme Castronevo, Eva Ajero, Delia Balanay, Elizabeth Mas, hello sis. Han Albanez, shoutout sa iyo sis. Nelia Saludares, Chen Kuting, Bel Kuramori, shoutout sis. Annabelle Atwood, Charity Co, shoutout. Madel Ganon, Janalyn Cayabyab, ayan, shoutout sa mga anak mo si Nathaniel and Juliana. Of course, may barkada, Gra, Lucas, Mahait, Nova Queredo, Madam Lydia Vlog, Ding Dumandan, shoutout at sa mga friends mo, Sheila's Vlog, Evelyn Guana, shoutout sis. My ka-team Cavayen, it's Yan and Inday Ikat, Love Mariano, Mabel's Touch, shoutout sis, from Netherlands also. Lorna Lucina, shoutout. Malula Luna, ayan, first time daw niya nakapanood at natutuwa siya. My friend Jen, shoutout. What is this? What is this, love? No, that. Oh, nena, YouTube pa ka. Rowena Gador, shoutout. The Palo family, Marlene Cardenas, Chris and Tracy, Alicia Brana, Cheryl P, African Visayan couple, Annabel Kalubong, Mumina Mama, Alice Cruz, Leslie, 02, Dana, Stavlio, Vivian, and ayan si Cutie, Andrea of the Gang, and the Files. So, shoutout sa iyo mga Inday. And ayan, salamat at hindi kayo nakakalimot sa panonood ng vlog namin. And nga po pala, please share, like, and subscribe to our channel na rin ko sa mga hindi po nakapag-subscribe. So, ayan. It's Maybe that separate. this one, love. Oh, yeah. And till next time po. Ayan, bye. Say bye-bye. Sabi. Say bye. Uy. Uy. Ang si Papa na lang. Bye, Papa. Bye-bye. Bye-bye. Walang pumapansin kay Inday Val.